Hello everyone, I'm Dan and welcome sa channel ko. I have you now. At ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano kami gumagawa ng house plate. So yung step by step papakita ko sa inyo kasi may nag-order sa amin, sabi ko gawan ko na rin ng vlog para dagdag sa content ko sa YouTube. So sundan nyo lang and sana may matutunan kayo. So simulan na natin. So yun nga, at na-layout ko na yung design ng ating house plate. So na-type ko na rin yung info or yung details na pinapagawa ni client. So ang next step na gagawin ko is maglalagay naman ako ng cut line. Gagawin ko siya kasi laki siya nung mismong acrylic ng ating template para mamaya mas madali natin siyang mailapat. So maglalagay din ako ng weeding box para dun sa maliit na text para hindi tayo mahirapan mag-weed. And then after that, i-delete ko na yung ating template para hindi siya makasama sa pag-cut. And then ilo-launch natin yung Cut Master 4. Ayan, Cut Master 4. And isisiguraduhin ko lang na naka-mirror siya and tama yung orientation niya. Kasi may nakasalang na tayong media sa platter. Pati yung condition niya dapat naka-condition 1. And then sasend ko na siya sa cutter. At yan na nga, kinakat na ng cutter yung design na kailangan natin. So ayan, naka-mirror siya. Sinigurado ko din na tama yung force and yung speed para maganda yung cut. So ang ginamit natin is matte silver kasi yun ang request ni client. Yan ay matte silver ng QAF. So ayan, ngayon tapos na. Next step naman natin is weeding. So ayan, i-weed na natin yung ating design. Kaya magsisimula tayo dun sa malaking cut. Ayan, dahan-dahan lang para hindi sumama yung ating design o para hindi mapunit. After natin ma-weed, ang next step naman natin is transfer tape application. So lalagyan na natin siya ng transfer tape. So ayan, using our innovation applicator, ayan, lalagyan na natin siya ng transfer tape. So next step naman natin mamaya is magkakat tayo ng acrylic. So ayan, lahat kami ang gumawa. So ayan na siya, may transfer tape na siya. So magkakat na tayo ng acrylic. So dalawang acrylic yung kakat natin. Isang black para sa backing at saka isang clear. So ayun na yung ating design. Nakaload na sa Corel Laser. Nakasalang na rin yung ating 3mm acrylic black. And start na natin siya i-cut. So ayan, nagkakat na siya. So after na itong black, ang nagkakat naman natin is clear. So ayan na, kinakat na yung clear na acrylic. Hintayin lang natin matapos. And then mag-proceed tayo sa next step. Okay, and nakat na natin ang ating dalawang acrylic. So ang next step natin is ilalapat na natin yung ating design. So gagamit tayo ng manual laminator. So ayan, kasing laki na ng design yung ating acrylic para mas madali nating mai-align sa laminator.
So pipil off lang natin yung kanyang protective sheet. Medyo mahirap tuklapin. Yun. And once na na-peel off na natin, ipapatong na natin yung design. I-align natin. And then ipapasok natin sa manual laminator. So, niluwagan ko lang yung laminator para pumasok siya ng maluwag. Madali natin mai-align yung design. So, kailangan yan. Walang resistance muna. Kasi kailangan natin i-align ng maayos yung design dun sa ating acrylic. So once naka-align na ng maganda yung ating design sa acrylic, pwede na nating higpitan yung ating laminator. So, ayan. Pag mahigpit na yung laminator, wag naman sobrang higpit. Ayan. Kailangan tansyahin nyo lang din. Pwede na nating i-peel off yung unahang parte ng ating design para siya yung unang lalapat sa acrylic. Yan. And then pwede na natin siyang ilapat ng buo. So dahan-dahan lang para hindi sumama yung design sa backing. So yan, once na sure ka kayo, pwede niyo na ang bilisan yan. Yan. So ayan na siya, nakalapat na yung ating design sa acrylic. Yun ang kagandahan ng manual laminator. So wala siyang bubbles. No need na ng wet application. Pulido yung pagkakalapat ng ating sticker sa acrylic. So ayan. So ito yung ating magiging backing na acrylic, black acrylic siya. So pwede siya nakadikit or pwede naman siyang may gap para merong konting parang 3D effect. Depende na kay client kung paano niya ikakabit yan. So ganun lang po, kung kumpleto tayo sa gamit, ganun lang po kasimple. Pero kung okay lang naman, order kayo ng house plate na blank, then yan, gagawin nyo na yung ibang steps. So ganun lang po kadali mga kadikit. Yan, sana na gustuhan nyo yung ating video, sana may natutunan kayo. Hanggang sa muli at nagpapaalam kami and nagsasabi ng happy printing! Huwag po natin kalilimutan mag-subscribe mga kadikit. Maraming salamat. I have you now.